welcome back to another video, and for today, as you can see from the title, I will be cutting my own hair for the first time, and also I'll be doing a DIY Brazilian blowout treatment to my hair. I've been doing this for quite a while na, siguro mga around 2 to 3 years ago ako nag-start mag-DIY na Brazilian. So without further ado, let's start. So first of all, of course, I wanna show you what my hair looks like now. So honestly, okay naman siya. Nag-work yung mga hair products na ginagamit ko from Lux Organics. This one, yung kulot na to is galing sa pagkakaipit. But as you can see, nagla-lighten up na yung bleached part ng hair ko. And gusto ko talagang humaba na mabilis yung hair ko para maging ano na siya, yung completely natural hair ko na. I think I wanna cut off around 3 inches of my hair and gagawin ko na siya na medium na blonde haircut. So these are the products that I'll be using. This is the Brazilian Blowout Keratin treatment from EPSA. You can buy it at any Hortaleza store. I'm not sure if you are aware of Hortaleza, pero yun yung mga bilihan ng mga hair treatment supplies. So, ayun. Dun ko lang ito binili. Basta tatlo siya, and ang hirap niyang hawakan ng dalawang kamay. So, first, we have the clarifying shampoo. This is the first step. So, una mong gagawin is shampoohin mo yung hair mo hanggang sa parang mawala lahat ng oils. So, as per the directions, it says here to wash your hair twice para talagang ma-wash off niya lahat ng excess products sa hair mo. After nyan, i-towel dry mo yung hair mo, and then you are going to put the keratin treatment na. Okay, so this one, ipapakita ko na lang sa inyo kung paano siya ilagay mamaya. After nyo siyang ilagay, i-plancha nyo kasi siya. And then, kapag tapos na kayong mag-iron, and then you are going to use the Brazilian Blowout after treatment conditioner. Tapos, after nito, ipa-plancha nyo ulit siya, and then you're gonna leave it for 2 to 3 days bago nyo siya pwede ulit hugasan. So, yun. Very easy steps. Medyo matagal lang siyang gawin and masakit sa kamay kapag ikaw lang gumagawa sa sarili mo. Now, I'm gonna go and shampoo my hair and I'll be right back. Okay, so I am back. Ito na yung hair ko after ko siyang shampooin. And yung feeling niya after nung mag-shampoo, para talagang walang natirang kahit anong product sa hair mo. Ayan, mahirap na siyang, hindi siya madulas. Yun, maganit. If you know that word, maganit siya. And dapat careful kayo sa pagbabrush kasi maraming sasama na hair. Kasi nga hindi siya madulas. Brush ko lang yung hair ko and then we will proceed with the haircut. Medyo kinakabahan ako kasi first time ko talagang itatry gupitin yung sarili kong buhok. Hopefully, maging maganda yung kalabasan. And hindi siya maging sobrang ikse kasi pinapahaba ko talaga yung hair ko ngayon. Also guys, compared dun sa last na hair video ko, ang haba na ng buhok ko ngayon. Ayan o, nandito na siya. Nung nag-video ko, nandito lang siya. So, ngayon, babalik natin siya sa length na yun. Parang tanga, diba? Pero, para lang din matanggal na yung mga dry ends ko. Okay, so now, my hair is kind of damp. And, I'm gonna start with the haircut. I am so scared. Hirap pag walang mirror, no? Ayun, nahati ba siya? Hindi nahati. Parang lalang gumugulaan na. So, ito yung 3 inches. Ayan. And I'm gonna tie it around this line. Okay, this is it. This is 3 inches. Siyempre, pag natuyo kasi siya, aangat pa siya, diba? So, sasaktuhin ko na lang ito na, oh my god, oh my god, oh my god. Okay, so ito na yung natanggal. Oh my god. Ang lakas ng feeling ko na hindi siya pantay. Hindi talaga siya pantay. Next side. OMG, feeling ko mas hindi siya pantay. Moment of truth. Let's see if pantay ba siya. Nakabahan ako ganun. Ooh. Parang hindi naman siya ganun kasama, no? Pag kinulat to, okay to tignan. Hindi ko alam kung tama yung pagkakapantay-pantay niya. Pero parang hindi naman siya ganun kasama. Ito lang, nakikita ko mahaba tong part na to. So, ipapantay ko lang tong part na to. So, madali na lang. Gusto ko tong length na to. So, okay tayo doon. Hindi tayo nagsisisi.
Okay, so now that we're done with the haircut, so far gusto ko naman siya. Medyo nagsisisi ako kasi medyo mahaba yung natanggal. Pero okay lang, mahaba rin naman yan. Ang importante, healthy yung hair. But anyway, yun na. We're gonna start putting on the treatment. Okay, so sa second step ng Brazilian blowout na treatment, you are going to need a flat iron and also hair dryer. So I'm gonna part my hair into 3 parts. I'm putting the treatment here na sa lalagyan niya. It's best to use gloves kung maglalagay na kayo ng hair treatment, pero bibilisan ko na lang kasi mas hirapan ako pag pag may gloves. So with this one, hindi nyo siya ibababad, as in yung pinaka-enough lang na treatment yung ilalagay nyo sa hair nyo. Hindi ito yung nakakapagod na part nitong treatment na to. Mamaya pa yun. Yan, ganyan lang siya. Hindi ko rin siya ilalagay sa sa roots ko, as in sa pinaka-hair lang siya ilalagay. Ever since I found out about this treatment, ito na lang talaga yung pinapagawa ko sa hair ko. Dati kasi nagpapa-rebond pa ako, ngayon hindi na. Ito na lang talaga yung pinapagawa. Lastly guys, yung Brazilian, hindi siya parang rebond na long-lasting effect. Treatment lang talaga siya, and mararamdaman niyo yung hair niyo na para talaga siyang nare-renew. Ito hindi siya nakaka-straight, nakaka-healthy siya ng hair. Now that I'm done putting it on my hair, I'm going to leave it for around 40 to 45 minutes. And then, hindi nyo siya pwedeng lagyan ng clip or ano. Kailangan hayaan nyo lang siya lang nakabagsak. Hayaan nyo lang siyang ganyan hanggang sa medyo matuyo siya. Hey guys, I'm back and medyo slightly tuyo na yung hair ko. I mentioned earlier that you're going to need a hair dryer kasi kailangan nyo siyang patuyuin. And then after that, you're going to iron it. Nagpalit pala ako ng sheets while waiting for it to dry. Kaya iba na yung color na ano. I am done blow drying my hair. And diba sabi ko kanina merong nakakapagod na part on this treatment, and yun yung blow dry. Kasi since hindi ko siya ni-rinse, hindi ko ni-rinse yung gamot sa hair ko. So habang binablow dry mo siya, medyo malagkit and mahirap siyang matuyo kasi nga meron siyang gamot. Anyway, as you can see, ito na lang yung part na na chemically treated sa hair ko. And sana mabilis na siyang humaba and matanggal ko na yan. Okay, for the second to the last part of this treatment, we are gonna iron it. And as much as possible, dapat merong certain temperature yung iron nyo, which is 230 degrees Celsius. When you iron your hair, kailangan nyo siyang padaanan ng mga 2 to 3 times. Yun, nakakapagod talaga siyang gawin sa sarili, guys. Pero kaya naman. So, if ayaw nyo gumastos ng medyo malaki para sa hair nyo, yun, pwede kayong bumili ng set sa Hortaleza para kayo na yung gagawa sa sarili nyo. And sobrang tipid niya kasi I think I bought that set around 1,400 ata, and you can use it for a long time. Okay guys, share ko lang. Tignan nyo, parang ang pantay ng pagkakagupit ko. I'm so proud. But anyway, ayan, yun na yung itsura niya after ma-plancha. Diba ang ganda? So, I'm almost done sa pagpa-plancha ng hair. And, alam niyo yung parang medyo may pagka, pa siya, feel nyo na meron pang gamot yung hair nyo. So, what I'm gonna do is, ililive ko na lang muna siya sa hair ko for one night. And then, tomorrow ko siya i-rinse para makita yung final effect ng treatment sa hair ko. So, eto na siya ngayon, guys. Pakita ko rin sa inyo yung likod kung pantay. Sana pantay. So, yun guys. I'll see you tomorrow. Hey guys, I'm back and it is the next day. I already showered and nag-style na rin ako ng hair. But this is how my hair looks like after the treatment. Unahan ko ng disclaimer, hindi talaga siya naging straight na parang rebonded. It really looked healthier lang talaga. And pag hinawakan nyo siya, mas malambot. Alam niyo parang ang gaan
ng feeling ng hair nyo. Ayun, ganun yung feeling niya. And also, like I said, I really like the length of my hair. Mahilig talaga ako mag-style ng ganito, yung parang beach waves lang ng hair and then straight lang yung cut ng hair ko. Yun talaga yung pinaka-signature hairstyle ko ever since. So, yun, medyo na-miss ko to. So, I'm really happy with the final turnout of this experiment. And also, wala akong masyadong nakitang changes dun sa bleached part kasi nga, bleach na siya. So, hindi na talaga siya parang mabubuhay ulit. Pero may kita nyo na shiny yung hair ko. So, yun yung parang mga effects ng treatment. But anyway, if you guys are also interested in doing the DIY Brazilian treatment, again, you can buy it at any Hortaleza store near you. Hindi ako sure actually kung marami bang Hortaleza store, pero dito kasi sa Santa Rosa meron. So that's it for today's video. I hope you guys enjoyed watching this super quick experiment. And thank you guys so much for watching, and I'll see you on my next one. Bye!